inaasahan naming pagdating namin, ang tatalakayin ay tungkol doon sa usok. Ngayon, sa pagtakbo ng hearing, nawala doon sa usok. Ito ang panig ni Emilio June Mangaron, may-ari ng kontrobersyal na pyrolysis plant ng kumpanyang Greenland Recovery sa Barangay San Miguel, San Simon, Pampanga. Sa eksklusibong panayam ng CLTV News, kaugnay ng kanyang reaksyon sa naging pag-usad ng investigasyon dahil sa itinuturo na ang usok ay galing sa kanilang makina ng tire recycling plant. Dito ipinakita niya sa CLTV News ang run-through ng proseso ng tire recycling plant na ang gamit na teknolohiya ay kung tawagin ay pyrolysis o iluluto ang na-extract na goma ng gulong. Sa tire recycling, bentahin ng kumpanya ang mga produktong na-extract na black carbon, langis mula sa goma at synthetic gas. Mula sa kanilang pugon hanggang sa labas ng chimney nito, walang usok na maitim tulad ng nakita sa social media. Hindi po talaga galing sa makina yon, kaya nga kami nag-iimbita sa kanila Puntahan ng planta, paandarin ng mga makina kung mayroong ganong usok. Napatunayan naman namin na yun ay galing sa mga basang dahon, kahoy, para i-preheat yung pugon. Depensa pa ng may-ari, environmental friendly di umano ang sistema ng tire recycling, kaya sila nakakuha ng ECC o Environment Compliance Certificate. Dalawa bali ang ECC namin. Isa doon sa Global Asiana, isa po dito. Since alam naman namin na hindi na pwedeng gamitin yung ECC ng Global Asiana. Kaya kami nag-apply ng bagong ECC. Ngayon, ang barangay, sinasabi nila, in-approve namin niya warehouse lang. Hindi po pwedeng warehouse lang yung in-approve nila dyan. Unang-una, alam nila yung project dito. Sinabi ni Mangaron na dehado at naiipit sila sa mainit na politika sa San Simon dahil ang kanilang compliance sa proseso ng pag-reclassify ng lupa ay dumaan naman sa proseso at hindi ipinagpumilit. Parang parang ang bigat po palang magtayo ng negosyo dito. Dahil sa halip na tulungan yung investor, kapag katapos mong gumugol ng malaki, wala silang pakialam, kundi ikaw pala ay gigipitin. Yun ang nararamdaman po namin ngayon. Pinatotohanan din ng kumpanya sa mga records mula sa tax declaration, kopya ng titulo at ECC mula sa EMB at DNR na sa kanilang pagtulak bago itayo ang uri ng negosyo sa agricultural land ay dumaan ito sa proseso ng Provincial Assessor's Office para sa aplikasyon sa reclassification ng lupa. Ang sabi po nung nag-inspect dito from provincial, dahil hindi pa daw po nakabakod, 4,000 square meters lang daw po muna ang i-convert sa industrial. Katunayan po, ito yung mga tax declaration na nakuha namin sa munisipyo. Yung dalawa po ang tax declaration namin, isang para sa building, nakalagay po dyan, industrial po. 2,500 square meters po yung sukat. Para sa patas na pamamahayag, kinumpirma namin kay Suspended Mayor JP Punsalan ang pag-usad ng investigasyon sa reclassification ng lupa sa kinatutungtungan ng inirereklamong kumpanya. Iginiit niya na lehitimo umano ito at dumaan sa konseho, kaya higit umanong epektibo ang ordinansa kaysa sa Comprehensive Land Use Plan o CLUP. Actually, Paulo, itang club, the ordinance shall prevail over the club. Kung kasing club, powering ordinance. Depensa ni Suspended Mayor Punsalan, ang reklamo ng naiipit na investor ay hindi umano niya kasalanan dahil panahon-panoon ni Vice Mayor Wong bilang alkalde ay existing na ang naturang negosyo sa San Simon. Kaya ako po, wala naman nagiging investor sa akin once they apply for permit na compliance naman sila, kompleto ng dokumento. Matatanda ang naging sentro ng Technical Working Group na binuo ng Provincial Environment and Natural Resources o PENRO ng Pampanga ang usapin sa maitim na usok at kung papaano raw na iproseso ang land use conversion sa nasabing lugar. Paolo G. Santos, CLTV News.